Ngayon guys, i-share ko sa inyo kung paano gawin ang YouTube subscribe link. So dito sa notepad, ito yung code na gagamitin natin mamaya. So ngayon, punta na tayo sa Google. Type ang youtube.com. And then dito sa upper right hand, click natin ang YouTube Studio. Dito sa left side, scroll down ay konti, i-click ang customization. Dito sa channel customization, mayroong layout, branding, at basic info. So dito, click natin ang basic info, tapos ito yung link na kailangan natin i-copy. Control C para ma-copy. At itong symbol na ito, pwede natin i-click ito para ma-copy. Tapos, after na ma-copy niyan, punta tayo sa ating notepad at i-paste natin yun. Ayan. So, ito yung link na na-copy natin kanina. At saka, ang another way na makuha natin ang channel URL, gaya nito, dito sa YouTube profile natin, at i-click lang ang your channel. At dito sa taas, ito lang yung link na kailangan natin i-copy at i-paste natin sa notepad. Ayan. So, makikita natin na magkapareho lang silang dalawa. Okay? So, ngayon, ang next natin is, i-copy na natin itong code. So, itong code na ito is, ilagay natin sa pinakadulo nito. So, Control V para ma-paste. At dito rin, Control V para ma-paste. So, nakikita natin na magkapareho lang silang dalawa. Ngayon, i-test natin itong link at i-verify natin. After na ma-paste natin, once na i-enter natin ito, mayroong mag-pop up. So, enter ko. Ayan, ayan yung lumabas. So, sinabi dito, confirm channel subscription. Ibig sabihin, once na maklik niya itong subscribe, so makakuha na tayo ng subscription. So, yun lang yun guys. Ito lang yung link na kailangan natin. Nasa sa atin na rin kung paano siya gamitin. Pwede natin siya ilagay sa YouTube channel description natin, itong link na ito. Sana may natutunan kayo sa video ito. Maraming salamat.